welcome back to my YouTube channel. And in today's vid, wait lang. Ang tanong sa ito ng eyeglasses. Nato, Hi des! Welcome back to my YouTube channel. So, in today's vid, ako ipakita ako ang daily makeup kung padong ko sa trabaho or nakoy lakon. So, apparently, na yung mga nang hatag o question sa ako para mahimong chikabol ang ato ang vlog for today. Kaya nag-post mo ko sa Instagram o sa akong Facebook. So, since wamang ko'y duha ka cellphone, ako siya masulat. No? Kaya akong gigamit sa pag-vlog kaya ato ang cellphone. So, yes, inaanak ko kugihan nga akong gisulat ang mga question gamay raman sad maihap para man sad ato ang mga questions. So kay di man kay ko hilig magchika-chika, so magchika ra ko if naay mo chika sad ako. So since nag-ask ko, so ato na siyang tubag. Disclaimer, dili ko pro sa makeup, mora ni akong nakat-onan og self-taught ra ni tanan. So if naamoy wala na uyunan, sorry. If ganahan ra mo, thank you. So let's start. So since everyday makeup manin ako, so mag-una kita sa concealer. Ganang wag concealer ko kay naman kay eye bags, wag na siya na wag tang ever since na introduce ko sa stress using my concealer nga wala pa gid siya nahurot. Kamay na lang siya. So it's from Maybelline Cosmetics. Maklaro siya. Oo, kabaw. Kanang. So, it's Maybelline in shade 25 medium. So, mag-answer ta sa questions. Ipaak na ko glamok. Ito na siyang So, paduol ta, gamay. So, first question comes from Irene. So, basically, pareha na sila question ni Awing, ani Irene. Akong gikuan. Same na sila ni Lenny o ni Awing. So, ang question is, diin ka nakat-on og makeup? First question. Second question from Lenny. How did you learn makeup? Third question, who influenced you sa makeup? So, ato sang tubagon ang first nga, diin ka nakat-on og makeup. So, nakat-on ko og makeup or nakagunit ko og makeup product is elementary. Yes, ang first na kong makeup product nga nagunitan kay lip gloss. Kanang lip gloss nga mapalit lang sa tindahan gani nga tag gis manggoro na sa una. Kanang ora kag nagkaon og kanang mantikaon nga baboy kay grabe gid siya ka glossy. Pag-abot sa grade 6, glossy apon ko niya. Pulbos. Consider ba ang pulbos sa makeup? Basta pulbos kanang pulbo siya. Pag college is lipstick na nga lipstick niya, kilay na nga kilay, and then eventually nakat-on ko og eyeliner. Moto dito nag-start or dito na ko nakat-on og makeup. So next question, how did you learn makeup? How did I learn makeup is from YouTube, through sa akong mga friends nga mag-makeup, mutan-aw ko or kanang mga makeup artist, mutan-aw jud ko na nila unsa na nila pag blend sa nga mga brushes ang ilang pagipang gamit. Next is until now pa jud ko naanad nga mo gamit sa ako ang kanang ring light kay hayag kayo sa ako, so di ko makita sa screen sa akong phone mo nang nakoy kanang samin diri nga full body, and then nasa koy gamay nga samin diri sa ako. So kanang pasensya ilang ko sa maabot akong mata kay wala jud ko naanad sa ring light kay hayag kayo kanang wow na puro. Next is mag-powder ko, di lang ko mag foundation kay mao man ni akong buhaton everyday. Pressed powder is from lagi siya mag-focus is from
detail, mineral pressed powder, all control, mattifying, and in the shade sandy beige. Naay sponge siya nga appeal. Nasa siya yung mini sa amin sa sulod. So, if makita ninyo, na-apply na nila ako dere, na-apply na naka nga area. So, wala na siya nag-oily tungkol sa concealer. So, makita gud niyo ang difference niya. So, masa na kong ganahan sa ilahang pressed powder. Utangan dyan na nato ang liog nga area kay blain kayo puti kita tong naw niya tong liog kay itom kayo. So, di siya balance. Dapat mabalance ato siya dahil para di add tan-aon, no? From Lani gihapon, kariyang third question. Who influenced you? Who influenced me is, since ganahan ko anime, since elementary pagid or kinder siguro, nagtanaw na kog anime, naganahan jud ko nga i-portray sila cosplaying. So, mo na ang naka-influence siguro sa ako ang magkatunog makeup, kay ganahan ko mag-cosplay. Tagan ako mga vloggers, mga beauty gurus nga natanawan, guide sila. So, number 1 good is si Tina. Tanawan na ninyo iyahang channel. So, dito sa ko nakatuon sa mga tips and tricks niya. So, ang kilay, ako ra guro ang mag-makeup nga di ka ba mangilay, mang-shave sa itong kilay, kay awar ko na itong kilay. Dili siya tupong, so unsaon na nako pagkuan is ako ra na siyang tabunan og concealer, dayon ako ra na siyang i-shape diri. So in making your brows, nara na ninyo kung unsa inyong technique. Ako ang technique is draw sa ko and then spread mo na akong technique. So I'll be using this eyebrow pencil. It's also from Detail. So, pasay tahal. So, talahalo na to. So, I'm using this. Patik tahal no. Ikuan ko sa tuwang ispole. So, na siya kauban nga ispole. Mura magwa. So those nga ganahan or nag-start pa sa makeup, ayaw mo ka-discourage if mahiwi or dili masaktor. Practice lang yun mo niya. Ay mo kabalak nga baratohon ra inyo hang mga eyebrow pencil, kanaran tag-jison. Okay ra man gunan tag-jison, tag-20 basta dili lang mo mag-allergy, mangatol or kanang mag-reaction ba. So, mura sa naibantayan ninyo. So, sa imol sa una, na yung mga manawag ninyo nga, ma'am, pakilay ka ma'am. Nakasaway ko na nila. Dara ko siya na discover ang kaning detail nga products. Kamu, if asa mo comfortable sa inyong makeup line, ato mo dito, kudwa may yun. Wala may nagkonin nyo nga ka na. Ayaw dito kay ka, usara ka book ni akong AirPod no kay usara man din siya ka book basin mag-iko no nga usara ka book iyang AirPod kanang usara gid siya ay mo pangutana asang Paris kinani ang Paris. After that, ato na siyang i-blend. I-feel ninyo or feel ninyo ang feeling nyo. Feel ninyo satisfied nga na ay kanang blank gani or kaning wala nang kuan. Pwede na ninyo i-fill in lang niya is gamito ng spoolie inyo gyapon na siyang i-spread or ikatag para di siya kabang. Next question, kotag ballpen. Ito siyang i-crush out or checkan ang humana. So, manata ni Lini o ni Awing. Thank you so much sa inyong pag sabay sa akong trip. No? Kaya ka na
daghan mo go sige nga makeup na sa sipin. Wa di ko kabaw mo contour pa, di pa ko kabaw mag nose line kay wala pa ko pang nose line o pang contour. So concealer ta para matabunan to ni ang kani. Next question is from Joseph. What is the purpose of life? Ang beauty queen day. Thank you for that wonderful question, Mr. Joseph. So, the purpose of life, Char. Yes, for me, the purpose of life is to be happy and contented. Happy because you're contented, and you're contented because you're happy. When you're contented, you are happy, di ba? So, kabo kailangan kawa ka makontento kung unsay mong naa karon. Wow. Life advice. Like, so ato na siyang i-conceal during mga be. So in concealing, bahala na siya og malapas gani siya diri. Pwede ron naman siya i-blend para na ay kanang top coating. Ang inyong eyeshadow. So para mapilit yun yung eyeshadow sa inyong mata. So, muna siya. If unsay mohang nadawat, dapat ma-happy ka, dapat imuhan na siyang dawaton wholeheartedly. So, if dili ka contented sa imong kinabuhi or sa imong gipangbuhat, musik jud kag other things. So, until masika sa other things, nga dili nimo makit-an kung unsa jud imuhang dapat makit-an. So, confused na ka, wala ka ba ko asa ka dapit. So, if confused ka, stop, breathe, and think kung unsa jud imong ganahan. In that way, ma-clear ang mga thoughts nga dili dapat huna-hunaon. So, inaana lang siya. Wala ko'y kwenta ka storya. Mo dream ka og bagger. Mo dream kag bigger, but dili magdali. Kung unsa ang na inyuhang unahon. Dili mangita sa wala. Kung unsa ang tawata, pasalamati. Di kay, ay, mo ni. So, blend lang. I-blend na nato. This is my key line na. Next is eyeshadow while answering the question of Zemi. And color palette. It's a gift from Mikay. Thank you, Mikay. Nagamit siya na ako. So, Zemi's question is, what makes you glow every single day? Self-care. Yes, pinaka-importante yun na ang self-care. Number 1 ang priority sa imuha. So, gamiton niyo na siya nga shade. This one. Kanang, dari lang yun siya. Wala na siya ibutang dara. Saan man to na ang ubang tao nga imuhang gi-care if wala sila ni care sa imuha. Kaya sa may pildi. Diba kita? So, as individuals, we should also love and care for ourselves. Para dili talakan si nag-care ta nila, nag-care sa kasing pagalingon. Love yourself. Take time for yourself. Do the things that you love the most. Take a break once in a while. So, imong i-treat imong kagalingon. So, I'm done with my eyeshadow. Naman ako sa akong eyeshadow. Since mag-eyeliner ta, atong sang ansiran ang question ni Maria. So, ang giingon ni Maria, apila ang how to make different eyeliner wings, please. I'll be using the Nichido liquid eyeliner. Kanang different eyeliner, Maria, or different eyeliner type or style. Ako rin na gurong i-kuan next vlog. Maybe? If ganahan pamumutan na ko. So mag-eyeliner na ta. After this, ito na siyang i-feel. Abantay mo.
ma-appeal yun na inyong eyelashes. Don't worry if ma-appeal yung eyelashes kay pwede na siya makuha wet wipes. Kung koloran ang inner na to nga lid para black yun siya. Mag-mascara ta. Be using detail. So, waterproof and volumizing mascara. Next is our blush. So, I'll be using again this one. So, atong shade nga gamiton is same sa to ang eyeshadow. Ako ang pag-apply sa cheek is paana siya. Okay. So, tana na siya dira. Pwede sa para makita inyo ang cheekbone, mas-smile mo. And then, yan siya dira, para mas maklaro ang inyong cheekbone. Sorry jud kayo kanang usay mo putan ako sa kong screen o mutan ako sa kong camera kay asin wala pa jud ko naanan, so pasensya eh. So sa tuwang lipstick have Maybelline, this one, it's in the shade Clay Crust. So pud-pud na siya no, so mag-swatch ta dai ano siya ang color. This one. This is Clay Crush. Nasa tayo Ellen Tracy color. Kaning siyang Stay Matte liquid lip color. Matte ni siya, so dugay ni siya mawagtang. In the shade Heartbeat Fank. Fank siya sa na to all this one sa Maybelline. Ini ako ang everyday makeup. Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen because Final or daily makeup when going to work or if na yung mga meetings or events na simple lang. So, muna na siya. So, and to answer the last question, ako na siyang gilas, kaya ba ko bugal-bugal giniya ha. So, from Ronel, ang iyang pangutana, andam ka na ba? So, iyang pangutana, unsang protasa ang kanon ang panit, niya ilabay ang unod. oh, sass. Do na kadungog na ko ani Ronel sa opisina no. Joke ni siya. Pero ako kasabot sa nga joke, pero basta ang tubag ani nangka or langka. Ya. Moingon ka nga. Nganong nangka man? Ya moingon ko. Magbot di ka ako ang kanon ang panit niya. Ako ilabay ang unod. Thank you guys for watching my video. I hope you guys enjoy and love it or like it naman lang. Basi gamay lang jud kaayo. So, if you have any suggestions, variant reactions, comments, just put it down below in the comment section. And if you like the video, hit like. If you want to see my other videos, subscribe and hit that notification bell. Again, this is Josephine Des. Thank you. Bye-bye.